Nakatamlay ang liwanag ng buwan sa baryo. Tahimik ang lahat, maliban sa mahinang alon ng hangin sa mga dahon ng mangga. Si Luz ay nagigising sa gitna ng gabi. May kakaibang hapdi sa kanyang tiyan na parang hinila nang hindi makikita. Tumigil bigla ang kanyang pusa sa sulok. Nanginginig ito nang walang dahilan. Marinig niya ang mahinang kaluskos sa bubong. Parang may malambot na yabag na dahan-dahang lumapit. Tumingala si Luz sa kisame. May anino na gumagalaw ng mabagal at kakaiba. Biglang lumakas ang hapdi sa kanyang puson. Parang may humihila ng kanyang bituka mula sa loob. Hinahawakan niya ang tiyan niya. Mainit at malamig. Sabay-sabay ang pakiramdam. Sa labas, nakatayo ang katawan sa ilalim ng puno. Walang ulo, walang braso. Nakaupo pa rin ng matino. Dahan-dahang naghiwalay ang biwang. Walang tunog, walang dugo. Parang tubig na naghihiwalay. Lumutang ang itaas na bahagi. Mahabang buhok na sumasayaw kahit walang hangin. Nakabitin ang bituka nito pababa. Kumikislap ito sa liwanag ng buwan na parang pirlas na basa. Lumipad ito ng mahina patungo sa bubong. Parang pusa na dumarating na tahimik na lugar. Dumapo ito sa bubong nang walang ingay. Ang mga pakpak nito ay parang itim na sutla. Malungkot ang mga mata ng manananggal. Pero may gutom na nagniningning sa loob. Sinimulang dilaan nito ang butas ng bubong. Mahinang tunog na parang paghagod ng walis. Naramdaman ni Luz ang malamig na hininga. Dumadaloy ito sa kanyang likod ng dahan-dahan. Hindi siya makagalaw kahit isang daliri. Parang nakakandado ang buong katawan niya. Biglang lumitaw ang maliit na butas sa bubong. Sapat lang para sa isang maputlang kamay. Lumabas ang kamay na iyon. Hinahaplos nito ang hangin sa loob ng kwarto. Luz, bulong nito ng mahina. Pamilyar ang boses, pero may amoy na hindi tao. Alam ni Luz, wala nang buhay na tumatawag sa kanya ng ganito. Pawis na malamig ang tumulo sa kanyang noo. Tumulo ang isang patak ng laway mula sa bituka. Bumagsak ito sa sahig na mainit at mabango na bakal. Ang patak ay lumaki ng dahan-dahan. Parang namumuo itong bagong buhay sa madilim. Sa labas, naghihintay pa rin ang ibabang katawan. Nakaupo ng matino sa ilalim ng puno, handa nang magsama. Bumukas ng bahagi ang pinto ng kwarto, habang ang itaas ng bahagi ay bumabalik na sa katawan nito bago pa man sumapit ang unang sinag ng umaga. Sa isang tahimik na baryo sa probinsya, natutulog ng mahimbing ang mga tao habang bumabagsak ang buwan sa likod ng mga puno ng niyog. Biglang may narinig ng mahinang kaluskos sa likod ng bahay ni Aling Nena. Lumabas si Aling Nena para tingnan. Dala ang lumang gasira na bahagyang nanginginig. Sa dilim ng bakuran, nakita niyang gumagalaw ang anino
ng malaking mangga. Bigla itong nawala, parang sinaklot ng hangin. Narinig niya ang mahinang hagulhol mula sa kagubatan. Lumapit siya kahit natatakot. Hawak pa rin ang gasera. Sa gitna ng puno, nakaupo ang isang magandang dalaga na may mahabang buhok na kulay itim. "Aling nena, tulungan mo ako," bulong nito nang walang galaw ang labi. Nang tingnan ni Aling Nena ang paa nito, walang anino sa ilalim ng buwan. Tumalikod bigla ang dalaga. Nakabaliktad ang ulo. Lumaki ang mga mata nito hanggang mapula. Nahulog ang balat sa muka tulad ng tuyong dahon. Lumabas ang matatalim na pangil na parang kutsilyo. Tumayo ito gamit ang mga kamay sa likod. Ang paa ay sa ere. Dumugo ang mga daliri habang humahaba. Sumigaw si Aling Nena pero walang lumalabas na tunog. Lumipad ang buhok nito tulad ng mga buhay na ahas. Binuksan nito ang bibig. Walang dila, puro lang dilim. Sumipsip ito ng hangin. Sumigaw ang gasera. Napatay ang apoy. Nagdilim ang paligid. Sa dilim, narinig ang kaluskos ng mga paa sa bubong. Tumalon ito mula sa puno patungo sa bahay. Dumapo sa bubong na parang higanting paniki. Binuksan nito ang bubong gamit ang mga kuko. Bumaba ang ulo nito, nakabitin sa kisame. Nakatingin sa natutulog na apo ni Aling Nena. Dahan-dahang lumapit ang matutulis na dila nito. Biglang sumilip ang buwan. Natakot ito at nawala sa dilim. Kinabukasan, natagpuan si Aling Nena sa sahig. Buhay pa, pero wala ng anino na kasama niya kahit saan.